builder of inspiration. The man whose name is forever engraved in the story of this city is the worthy centerpiece of this park. Standing in front of the new City Hall, his monument carved by 4 national artists is the locals' way of welcoming you to the beautiful city of Urdaneta. Visit the tall monument and learn more about Fray de Urdaneta through the plates depicting his life and the ode dedicated to him. Celebrate his Christian faith through the mini chapel inside. Ang lungsod ng Urdaneta ay pinatayo ang Fray de Urdaneta na pinakilala dito sa aming bayan dahil si Fray de Urdaneta ay pinanganak noong November 30, 1498 sa Basque, Spain. Siya ay isang Agustinian, isang praile, isang magiting namang daragat, isang aide ni Magellan at cosmographer. Pinatayo ang park na yan bilang pagbibigay pugay at pagkilala sa kanya sa kanyang naging ambag, kontribusyon at pamana sa kasaysayan ng bansa. Ang activities na lately lamang po, ginanap po ang 166 founding anniversary dito po sa harap mismo ng Fray de Urdaneta. At meron din pong sa loob po, may maliit na chapel, may maliit na altar na pwedeng pasyalan ng mga tao, pwedeng umupo para magmuni-muni po. Maraming mga pumapasyal dito, lalo na sa gabi kasi sa gabi maraming mga ilaw din po rito. Along the busy city center, a magnificent landmark will surely catch your attention. A huge cast bronze statue of the city's symbol, a carabao. Ang kalabaw o nuwang sa Ilocano, pinipresenta ng lungsod ng pamahalaan ng Urdaneta na sumisimbolo din po ng malakas na ekonomiya, determinasyon, lakas, katatagan, tibay, kapangyarihan, lalo na sa kanyang mga nasasakupan. Ipinatayo po ang metamorphosis o kalabaw po noong May 4, 2011. Ang sculpture po nito ay si Ram Mamalyo na local artist ng Tubong Barangay ng Kayasan. Dito itinayo ang sculpture ng metamorphosis sapagkat dumadaan dito ang papuntang norte, Ilocos Sur, papuntang south, Manila, then Kanluran po, going to Lingayen. The Fray de Urdaneta monument and the metamorphosis are not just an artwork for display. They are symbols for the colorful history of the city, a reminder of what they stand for, and a reflection of the multitude of things this city has to offer.